back dito sa Berlumabin Gabaon TV at Ilocanong OFW. Ano po? Isa po kong Ilocanong OFW po. At nag-vlog lang po ulit tayo dahil sa malapit na po ang eleksyon at nakikita natin yung mga tao na nagpapile ng mga kandidatura. Abay, na sa inyo na, nasabi ko na dati sa Facebook account ko na kung maari ang mga taong iboboto ko kung ako, at ewan ko lang kabayan kung magugustuhan mo. Una ay yung kandidato na may takot sa Diyos. Pangalawa, yung kandidato na naniniwala sa 10 commandments ng Diyos. Pangatlo ay yung naniniwala sa due process of law. Pang-apat ay yung ayaw sa korupsyon. At panglima ay yung ayaw sa droga at yung ayaw sa mga illegal gambling. Yan lang ang aking kriteria na pagbabasihan kung sino ang mga dapat nating iboto, mga kabayan. Nakikita ko kung sino-sino yung mga nagpapile, nasa inyong kamay ang kanilang kapalaran. Alam ko sa tuwing eleksyon ay mayroong mga dumadaan na mga campaign fund, at bahala na kayo kung ipagpapalit ninyo ang iyong kinabukasan ng 3 taon sa 1,000, 500, 2,000. Ewan ko, nasa sa inyong mga kamay. Pero nasabi ko na yung mga criteria. Kaya mga kababayan ko, titignan natin kung karapat dapat ba ang ating mga iboboto. At isa pa, ang mga kandidato na iboto natin ay yung mga mayroong pusong marunong magsakripisyo, mayroong pusong marunong magtrabaho, at mayroong pusong marunong maawa, marunong magmahal, marunong magbigay sa ating mga kababayan. Dahil yan po yung importante. Alam na natin kung si politiko ay nanalo, tiyak yan ay may sweldo. Yan. Kung yan lang ang tinatarget ng kandidato, alam nyo na kung sino ang inyong mga iboboto. At alam nyo na kung sino ang inyong dapat ilagay sa inyong balota. Kaya tignan nyong maigi, nasabi ko na yung mga kriteria para ito sa ating kinabukasan. 3 taon na naman pong uupo ang mga iboboto natin. Kung nagkamali po tayo ng ibinoto at sila po yung nanalo, nagkamali po ang ating kinabukasan. Kaya nasa sa inyo yan, at sana ang mga sinasabi kong ito, mga kababayan ko, ipahalagahan ninyo. So hanggang dyan lamang po ang aking vlog, Bernard Gabaon po. God bless everyone. So sana po ay nakapag-iwan po ako